Audhubillahi minasyayatanirrajim wa bihinasta'in wa alaihi natawakkal wa salat wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba't Mga magulang at mga kapatid sa panampalataya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw po uh, sa inyo lahat Ngayong araw po ay pangalawang episode natin ito patungkol sa uh, paksa natin episode natin na ang mabiyaya at masayang tahanan. Dito po sa ating uh, mga episode ay pag-usapan po natin o magbibigay po tayo sa at magbibigay po tayo ng payo sa ating mga sarili upang makatulog ito na maging masaya, maging mabiyaya ang ating mga tahanan. At gaya po ng palagi nating sinasabi na halos lahat po tayo ay may mga pamilya, may mga asawa sa mga wala, pa, wala pang asawa insya Allah na balak mag-asawa makakatulong din ito sa kanila upang pag sila ay nakapag-asawa na ay may um, sabuhay nila itong mga payo natin upang maging mabiyaya maging masaya ang ating mga tahanan ito po ang hangad ng halos karamihan sa atin na maging mabiyaya maging masaya ang ating mga tahanan at halos pulhat lahat tayo ay mayroong mga pamilya kaya po uh, Palagi nating sinasabi na subaybayan so po ninyo ito yung mga episode natin at pangalawang episode po ito sa uh, ang masaya at mabihayang tahanan. So ngayong araw po ang paksa po natin na pag-usapan natin na makakatulong po upang maging uh, mabihaya at maging masaya ang ating pamumuhay, ang ating mga tahanan dahil ito yung saan tayo nagpapahinga, itong tahanan natin. Kaya sisikapin natin na ito ay maging mabiyaya at maging uh, masaya itong mga tahanan natin. So ngayong araw po insya Allah, ang pag-usapan po natin na isa po sa makakatulong sa atin upang maging mabiyaya, maging masaya ang ating mga tahanan ay ang pagiging makontento sa anumang binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maging makontento tayo sa asawa natin. Magkocontento tayo sa anumang binigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating pamumuhay. Anumang meron tayo, estado natin sa pamumuhay, ay ito ay uh, maging makocontento tayo. Dahil ito ay kasama o ito yung tinatawag na uh, panglimang haligi ng pananampalataya na ang paniniwala sa itinadhana sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-imanu uh, bil-qadr. Ito man ay paniniwala sa itinadhana ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito man ay masama o mabuti. Ito ay dapat natin paniwalaan na ito ay ipinasulat na ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ito ay tinatawag na kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasama ito sa haligi. Ah, yung tinatawag na, na yung paniniwala sa itinadhana ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kasama sa haligi ng paniniwala. Kaya po dito, Uh, kapag ang isang tao ay hindi siya nakontento sa kaniyang sarili, sa kaniyang asawa, sa kaniyang pamumuhay, sa anong meron siya, ito ay nagdudulot ng hindi masayang pamumuhay, uh, nagiging ano? nagiging hindi ma hindi maging taimtim ang pamumuhay ng pamilya, ang lalaki at babae kapag hindi makontento ang bawat isa sa anumang binigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon ang pag-usapan natin, ano ba yung mga dahilan kung bakit ang isang tao ay minsan ay hindi makontento sa mga ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kanyang asawa, sa kanyang pamumuhay, sa anumang estado ng kanyang pamumuhay, ay hindi siya makontento. So ano ba yung mga bagay na nagdudulot o yung mga dahilan bakit hindi makontento ang tao at bigyan natin ito ng gamot. Kasi ang Islam ay mayroon pong gamot sa bawat problema. Ah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na lahat ah, ng tinatawag na ng sakit ay mayroong gamot na ipinadala ng Allah subhanahu wa taala. So kung hindi tayo makontento halimbawa, naramdaman natin sa ating mga sarili, ano ba yung gamot? Una dapat natin malaman kung ano may mga dahilan. At ang pinakaunang dahilan na nagiging dahilan na ang tao ay di makotento ay yung gusto niya ng perpektong pamumuhay. Gusto niya yung kompletong pamumuhay. Gusto niya yung walang pagkakamali. Gusto niya yung, yung tinatawag na kompleto at perpektong pamumuhay. So lahat, hindi po uh, masamang mangarap na maging mabuti ang pamumuhay ng isang tao. Pero yung perpekto at kompletong pamumuhay, ay wala po 'yan sa mundo. Wala po ito sa mundo dahil lahat tayo ay nagkakamali. At tayo po kapag tayo ay nakapag-asawa, makikita natin na lahat ikaw, ang yung nanay, ang yung tatay, ang yung asawa, lahat 'yan ay may pagkakamali. Kaya dapat ang gamot natin dito ay palagi nating alalahanin ang lahat ng tao ay nagkakamali. At wala tayong mahahanap na perpektong tao. Ang asawa natin, tayo mismo sa ating sarili may pagkakamali. Kaya huwag tayong mangarap ng perpektong buhay, perpektong asawa, perpektong mga anak. Dahil yan ay nagiging dahilan ng tinatawag na hindi pagiging makontento ng isang tao. At palagi nating alalahanin na ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. At kung gusto natin na makakuha o makahanap ng tinatawag na perfectong tao, ay ito ay kapag tayo ay makapasok sa paraiso ng Allah. Ah, pag tayo makapasok doon, ay tatanggalin sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil doon ay paraiso. So tayo yung tinatawag na makukuha natin lahat ng gusto natin. So dito sa mundo, kapag ang pamumuhay natin dito ay gusto natin ng perfectong pamumuhay, wala po. Wala pong ma wala tayong mahahanap yan ang pinakauna. Kaya siyempre ang asawa mo palagi mo isipin, may pagkakamali yan, may pagkukulang yan. Ikaw sa sarili mo may pagkakamali ka, may pagkukulang ko, may pagkukulang ka. Sa iyong mga magulang, ang tatay at nanay mo. Kahit gaano man yan ka sikat, gaano man yan ka uh, relihiyoso, gaano man yan, lahat yan ay mayroong pagkukulang at pagkakamali at walang perpekto dito sa mundo. Okay? So yan po ang pinakaunang gagamutin natin sa ating mga sarili. Kaya nga, Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at tawabun. So sinabi na sa hadith ni Imam At-Tirmidhi, sinabi ng propeta na lahat ng angkan ni Adam ay nagkakamali. So lahat tayo ay nagkakamali. At ang pinakamainam sa kanila ay silang palagi nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi masama na gusto natin mangarap tayo ng masayang pamumuhay, ng pamumuhay, pero huwag tayong mangarap ng perpekto dapat tingnan natin din yung tinatawag na kaya ng ating pamumuhay. So, dito po, makikita natin sa tinatawag na, na hadith na isa sa mga sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na la yafrak mu'minun mu'minat inkariha minha khuluqan radiya minha akhar. Ito sa hadith na ito na hadith ni Imam Muslim na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag nakita ng isang tao ang kanyang asawa na may pagkukulang doon, may pagkukulang siya, isipin niya yung ibang mga bagay na wala siya yung yung ibang mga bagay na naging mabuti doon ang kanyang asawa. Okay? So yan ang isa sa mga gamot na sinabi ng propeta sa alaihi sallam dahil lahat tayo ay mayroong pagkukulang, walang perpektong tao. Kaya isa sa dapat nating tingnan. Hindi yung ikaw halimbawa, mataas ang iyong iman, yung pananampalataya mo. Gusto mo ang iyong asawa ay uh, kaparehas mo din. So hindi mo hindi ganoon yung kabilis o, yung tinatawag na ganoon kadali na maging katulad mo ang iyong asawa sa iyong pananampalataya o iman. Ito ay step by step na makukuha mo. Halimbawa, ang babae na kapag tapos ng uh, mas mataas na natapos niya sa Western Education, ano man ito, o mas mayaman, na gusto niya ay ganoon din sa kanyang asawa. So yan ay mahirap. So walang perpekto, magkakaiba kaya nga itong lar ito yung daliri natin. Magkakaiba ang tao. So hindi po katulad ng sinasabi natin na ano, uh, palagi, palagi nating isipin sa ating pamumuhay na ang tao ay magkakaiba. Wala at walang perpekto. So ito yung mga gamot na binigay ng propeta sa sallallahu alaihi wasallam. Na palagi natin isipin na lahat tayo ay mayroong pagkukulang at lahat tayo ay nagkakamali. At sinabi sa hadith ni propeta, o sinabi sa ayah sinabi na Allah, وَعَشُرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِنْ كَرِهْتُمُهُنَّ فَأَسَأَنْ تَكْرَهُوا شَيْءًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا Surah An-Nisa, na sinabi ng Allah, na pakitunguhan nyo sila, uh, sila ng mabuti. At kung may mga bagay, ha? Huh? Faasa ang takrahu. Sabi ng, sabi ng Allah, may mga bagay na maaring ayaw nyo. Maaring may pagkakamali sila na ito ay tinatawag na uh, ayaw nyo ng mga bagay pero kayo ay magtiis sa kanila dahil maaring ito ay maging dahilan ng mga uh, biyaya sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, pangalawa na mga bagay kung bakit ang tao ay hindi makontento ay yung paghahambing. Ito ay kadalasan na itong problema ng mag-asawa. Hindi magiging mabiyaya ang tahanan, ang masayang, masayang tahanan. Hindi yan magiging masaya habang ang tao ay hindi makontento. At kasama sa mga bagay na uh, mga bagay na nabanggit natin na hindi makontento ang tao kapag siya ay palaging naghahambing. So sa mga makamundong bagay, makamundong bagay ang pinag-usapan natin, huwag natin ihambing ang ating sarili sa mas mataas sa atin. Ngunit sa ating iman o pala ng palataya sa ating pagsamba ay tingnan natin yung mga tao na sila yung tinatawag ng matatas ng kanilang pagsamba, matas ang kanilang iman upang tayo ay uh, tinatawag na makita natin ang ating mga pagkukulang sa ating sarili at uh, tayo ay madagdagan natin yung pagsamba natin kay Allah Subhanahu wa Taala. Ngunit sa makamundong bagay ay iwasan natin ang tinatawag na paghahambing. Bakit? At palagi nating alalahanin bakit? Dahil anuman ang galing mo, anuman ang kabutihan mo, anuman ang tinatawag na yaman mo, anuman ang meron ka ay meron at meron pa rin mas magaling sa iyo. Yan ang palagi nating alalahanin. Hindi pwede na walang tinatawag na mas magaling sa iyo. Mas mabuti ka, mabuti pa ugali mo, may mas mabuti sa iyo. Mayaman ka, may mas mayaman sa iyo. Anumang meron ka, magaling ka, o anuman ang estado mo sa pamumuhay, mayroong mas magaling sa iyo. Kaya huwag mong ihambing ang iyong asawa sa iba. Ang iyong pamumuhay sa iba. Bakit yung iba kasi, nakikita lang niya yung kapitbahay niya na mayaman. Eh syempre, pag nakita mo yan, palagi yan ang nakatutok sa isip mo, eh kinukumpara mo yung pamumuhay mo, magkakaproblema ka at hindi magiging masaya ang pamumuhay mo. Nakikita mo ang tinatawag ng kanilang sasakyan, ang kanilang uh, mga bahay, ang kanilang hindi mo titingin, hindi mo tinitingnan 'yung biyaya sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun din sa asawa mo. Ang nakikita mo 'yung asawa ng kapitbahay mo, mag-anak mo, asawa ng kapatid mo na, na 'yung mga kakainaman niya, 'yung ganon, ganun, ha? Lahat-lahat na lang ito mabuti. Hindi mo nakikita 'yung tinatawag na kabutihan ng meron ang asawa mo o yung meron ang pamumuhay nyo o yung mga anak mo. Dahil dito, hindi nagiging masaya ang pamumuhay ng tao. Kaya sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu, sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Muslim na unduru ila man asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum fahu ajdar an uh, tajdaru ni'mat Allah. Aw kama kala Nabi sallallahu wa sallam. Itong hadith na ito, sinabi ng Propeta na sa pamumuhay dito sa mundo ay tingnan nyo ang mas mababa sa inyo. At huwag nyo tingnan ang mas mataas sa inyo. Ha, yung mas mayaman sa inyo, mas may alam sa inyo, o anumang meron siya. Dahil, fahuwa ajdar. Ha? Dahil dito sa bagay nito, kapag ginawa mo ito, ito yung mas malapit na makikita mo yung biyaya sa iyo Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil, kapag palaging tinitinan ng tao yung mas mataas sa kanya, hindi talaga magiging masaya ang tao na ito. Kaya sa makamundong bagay, tingnan mo ang tinatawag na mas maliit sa iyo Tingnan mo yung halimbawa sa trabaho Minsan nagrereklamo tayo sa trabaho pero paglabas natin nakita mo ba yung mga tao na kinabubuhay nila na kung tinatawag na 24 hours o 12 hours ay na, ano nag-iipon ng basura Nag-iipon ng, ng mga bakal nag-iipon ng mga plastic yun ang yung ginagawa nila tapos ibinibenta nila Magkano lang bang bayad sa kanila Pero tayo may trabaho tayo alhamdulillah Inisip natin, kakaunti yung pumapasok na pera sa atin, pero hindi natin nakikita ang tinatawag na marami sa lugar. Halimbawa, sa lugar ng Afrika, wallah iladim, maraming namamatay doon na dahil sa gutom. So tayo, alhamdulillah, wala pa namang naiulat sa atin na tinatawag na namatay dahil sa gutom. So alhamdulillah, kaya nga sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, yung tinatawag na kapag uh, nagising ang isang tao, na mapayapa ang kanyang pamumuhay, uh, tinatawag na uh, mapayapa ang kanyang pamumuhay, mayroon siya makakain sa araw na yun, ay tinatawag na parang binigay sa kanya ang pinakamainam sa mundo. So dito makikita natin, ano ba yung ano yung tinatawag na isa sa mga uh, dahilan, minsan nag-aaway yung mag-asawa, dahil sa naghahambing ang lalaki o yung babae. So parehas dito, huwag nating ihambing, ang pamumuhay natin sa iba yung mas mataas sa atin at yung asawa natin sa asawa ng iba, yung mga anak natin sa anak ng iba, wag natin, kundi tulungan natin. Magtulungan tayo na na maging uh, tinatawag na maging mabuti ang pamumuhay natin. Pero yung paghahambing wala pong maitudulot 'yan. Paghahambing sa mas mataas sa atin maliban sa yung tinatawag na uh, hindi taimtim na pamumuhay. Dahil pag nakikita mo yung tinatawag na palagi mong tinitingnan yung mga tao na mas mataas sa iyo, hindi mo makikita yung biyaya sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangatlo, ay yung tinatawag na uh, palaging kasama ito sa mga dahilan, kung bakit hindi tayo maging uh, tinatawag na makontento. Uh, pangatlo, ay tinatawag na palagi tayong nakatutok sa kamalian ng iba, yung kamalian ng ating asawa, yung ating mga anak, o yung tinatawag na Uh, kapintasan natin, yung pagkukulang natin. Doon tayo palagi nakafocus, nakakalimutan natin yung tinatawag na uh, mga biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kasama doon sa isang mga kamalian ng, ng bawat isa, lalaki o babae, ay minsan ay nakakalimutan natin yung gawain nagawang kabutihan ng tao, maraming nagawang kabutihan ng tao dahil sa isang pagkakamali. Yan ay isa sa kamalian natin. Halos lahat tayo nandiyan, yung tinatawag kamaliya na dapat nating baguhin. Na dahil sa isang pagkakamali, ay nakalimutan ng isang tao ang lahat ng kabutihan na nagawa ng kanyang kapatid, ng kanyang asawa, ng kanyang magulang, ng kanyang uh, tinatawag na anak. Dahil nagkamali lang, lahat na. Wala nang nagawang kabutihan. Subhanallah, nakalimutan na dahil doon sa pagkakamali. So, mali po yan na dapat nating uh, itama malipuyan, po yan. So dapat tayo uh, dito sa tinatawag na uh, pag ito yung mga gamot na ibibigay natin ano. Ay tingnan natin palagi yung mga biyaya sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala. Tingnan natin yung mga ano bang meron tayo na biyaya sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala. Una una, ang asawa mo nagsasala ng limang beses na sala. Allahu Akbar. Napakalaking gantimpala ito na meron ka na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang asawa mo hindi nag hindi umiinom ng alak. Allahu Akbar. Napakalaking ganti pala ito ng Allah Sub sa uh, kay Allah subhanahu wa ta'ala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang asawa mo hindi gumagawa ng riba o ano mga haram na gawain. Allahu Akbar. Magpasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag tayong mag doon sa tinatawag na isang kamalian. Nakalimutan natin yung mga mga mabubuting gawain, mga mabubuting biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil lang sa isang ano, nagfo-focus ka doon sa kamalian. Ha, nakikita mo lang na Alimbawa, ang asawa mo Meron sa pagkukulang dito o anumang bagay ito. Ito lang nakikita mo pero ang ibang mga mga gawaing na mabubuti ay nakalimutan natin. Katulad sa pamumuhay natin, ang alam lang natin yung yung pamumuhay na uh, yung iba kayamanan lang. Kulang ang kanilang kayamanan. Wala silang sasakyan. Uh, gusto nila ng ano, marangyang pamumuhay pero Allahu Akbar. Masya Allah, yung anak niya puro naka, naka, uh, na nakasaulo ng Quran, may mga kaalaman sa Islam, mabubuting mga tao, hindi sila naging problema ng kanilang mga magulang. Bihaya ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ilang mayayaman na naging problema niya ang kanyang mga anak na uh, hinihingi niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, mamatay na lang ang kanyang anak dahil sakit ng ulo ng kanilang lugar. Ilang mga tao na subhanallah, may mga mabubuting tinatawag na may mga malalaking mga bahay, may mga sasakyan, pero ang kanilang bahay ay tinatawag na parang nakatira sa sementeryo o nakatira sa tinatawag na uh, anumang mga uh, lugar na hindi magaganda. Dahil pagdating pa lang ay subhanallah problema na, lahat problema doon, problema doon. So tayo ay magpasalamat kay Allah subhan. Tingnan natin yung mga biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit natin na sa isang hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam kanina man asbaha minkum aminan fi fi sa, sari fi uh, sarbihi mu'afin fi jasadihi 'indahu kuta uh, yawmihi, fa yaumihi fakaanama khuirat ha uh, dunya khuirat lahu ad-dunya itinabanggit sa hadith na itinama ni uh, uh, imam uh, albani Itong hadith na ito sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sino man ang inabutan ng umaga na siya ay ligtas, ha, siya ay ligtas, ang kanyang pamilya ay ligtas at ang kanyang katawan ay malusup, At mayroon siyang pagkain sa araw na iyon ay parang itinipon sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kabutihan. Ang biyaya dito sa mundo. Dahil dito makikita natin ilang lugar halimbawa sa Yemen, sa Syria o sa ibang mga lugar, ha? Ibang mga lugar na tinatawag na kawatak watak ka pamilya, wala silang matulugan. Ha? Subhanallah, marami yan. mga lugar na hindi payapa, hindi ligtas ang kanilang lugar. Sa Afrika, at ibang mga lugar sa Afrika. Ganun din, ilang, ilang mga tao na nagising, na subhanallah, hindi magalaw ang kanilang katawan, may mga sakit, subhanallah. At ganun din na walang makain, walang makain sa araw na yun. Mga kapatid na ibang mga kababayan o mga tinatawag na mga ano natin uh, mga may mga Muslim at may mga hindi Muslim sa kanila sa Africa hindi si, wala sila makain ang kanilang inumin na tubig ay yung tubig na ito ay brown na brown pero sila ay uh napipilitan na inumin ang tubig na yun eh wala silang mainom na tubig. So alhamdulillah isa sa mga ano natin na tingnan natin yung tinatawag na uh, mga binigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala. Huwag tayong mag-focus doon sa ano sa buhay mag-asawa ganun din. Huwag nating tingnan lang yung pagkakamali ng ating asawa. Hindi tayo magiging masaya kung nakikita mo lang yung mali, yung mali Yung mali na anak mo, yung mali, yung mali. Hindi. Kung may mali, itama. Pero wag wag ka yung tinatawag, wag ka mag-focus doon sa tinatawag na puro na lang kamalian ang nakikita at hindi nakikita yung mga magagandang nagawa. Hindi big sabihin na ay, ay yung, yung, mali ay hindi tatama natin ang mali. Pero wag yun. Lalo na yung tinatawag na halimbawa, ha? Nag-nag-away uh, sa kanila, nag-away sila ng kanilang asawa. Naka ano rito, ha? Naka-print dito ang lahat ng nagawa ng kaniyang asawa. Noong taon na ganito, gumawa ka ng ganito. Noong ano ganito, noong ganito. Lahat ng mga negative nakalista, kalista. ulo So, hindi dapat yun. Kasi nakalipas na yun eh. Tapos na yun. Pagkakamali na yun ng tao. Ha? Eh, hindi dapat ito ginagawa. So, ang, ang dapat ay kung may pagkakamali ayusin at hindi na ipaalala sa tao na ikaw ay ganito, ikaw ay ganito. Subhanallah. Ano may tutulong nito? mag, magkakaroon lang ng tinatawag ng samanan ng ang bawat isa at ito ay baka ito ay maging dahilan pa ng paghihiwalay ng mag-asawa. Kaya narapat na wag tayong mag-focus sa puro na lang mali, mali, mali at nakakalimutan ang mga kabutihan ng mag-asawa at ganoon din ang mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pang-apat ay yung tinatawag na uh, nabubuhay tayo sa nakaraan. Bakit? Ito yung nagiging dahilan na hindi tayo mag-ibakot Bakit? Kasi Kapag ang tao nabuhay siya sa nakaraan. Ibig sabihin, ang nasa isip lang niya yung mga mga problema na nakaraan, yung mga uh, tinatawag na mga naging uh, sama na loob sa nakaraan, yung mga yung, yung, mga bagay na nakaraan. Ang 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 isa sa yan sa kamalian natin palagi natin sinasabi na hindi natin makalimutan yung nakaraan. Hindi ibig sabihin na ano, tayo magpatawad. hindi uh, ibig sabihin na ang tao ay pipilitin niya ang kanyang sarili sa kung kaya natin. Kaya ang sinasabi ng mga ulama na Uh, kumuha ka ng aral sa nakaraan, hindi ibig sabihin ano, kumuha ka ng aral sa nakaraan at uh, isipin mo yung kinabubuhay mo ngayon. Yung kinabubuhay mo ngayon at tinatawag na, isipin mo rin yung tinatawag na darating. So dito, una-una, kumuha tayo ng uh, tinatawag na aral sa mga nakaraan. Ano mang nakalipas na nangyari sa iyong asawa, ano man yung nangyari na mga naging problema nyo uh, sa inyong sa inyong pamumuhay sa inyong mga kamag-anak sa inyong mga anak ano mga mga nakaraan hindi dapat na ito ay tinatawag na palagi natin inaalala dahil hindi tayo maging masaya sa pamumuhay natin hindi tayo maging makontento kung palaging iniisip natin yung mga nakaraan na mga mga mapapait na nakaraan mga masakit na nakaraan yan ay kukuha lang tayo ng aral para sa ating panibagong pamumuhay yung kinabubuhay natin ngayon Halimbawa, Uh, sa yung asawa, ha? Syempre nagkamali ang yung asawa. Uh, may nangyari na tinatawag na pagkakamali siya. Sumali siya halimbawa sa tinatawag na ng mga riba ng mga gawain. So tapos na yun, nagbalik ang asawa mo, wag mo na siyang ipaalala yung mga bagay na yun. Kumuha kayo ng aral doon sa mag kayong mag-asawa. Ganon din yung pamumuhay. Kumuha tayo ng aral sa nakaraan, at kalimutan natin ito. Kumuha lang tayo ng aral at pagkatapos ay ang mag-focus tayo doon sa kinabubuhay natin ngayon. 'Yun ang tinatawag na isa sa mga maipapayo natin na dapat gawin. Huwag wag nating uh, sariwain palagi yung mga masasakit na mga nakaraan, yung mga mapapait na nangyari sa atin sa nakaraan. Dapat 'yan ay tinatawag na na kalimutan natin. Kumuha lang tayo ng tinatawag na aral doon sa panibagong pamumuhay natin. Ah uh, Panglima, ay yung tinatawag na iniisip natin palagi ang sasabihin ng mga tao. Yan ay isa sa mga dahilan, di tayo maging makontento. Paano tayo mag makontento kung iniisip natin palagi ay ang mga ah, mga tao? Anong sasabihin ng mga tao? Kaya makikita natin, uh, na, mayroon akong naalala na isang kwento ng isang, uh, isang uh, ikwento na ko sa libro ano ba ito pero ito lang naalala ko siguro alam niyo ito pero babanggitin ko ito para ano mayroong isang lalaki at kasama niya yung anak niya kung di anak niya yung uh, katulong niya ba yun meron silang tinatawag na kabayo o hindi kabayo ay himar so sila ay dumaan sa mga tao na tinatawag na may mga tao dito dumaan sila na walang nakasakay doon sa tinatawag na uh, kabayo so sabi ng mga tao Grabe naman itong dalawang ito. May kabayo sila, hindi sila sumakay. Sino mo? Hindi sila sumakay. Para saan pa itong kabayo? Pangalawang beses, dumaan sila, nakasakay yung tinatawag na yung tatay na yun. Ha? Sabi ng mga tao, bakit siya ang nakasakay pero hindi nakasakay yung anak niya o yung alipin niya? Subhanallah. Pagkasunod, ang sinakay naman niya ay yung anak niya o yung alipin niya. Sabi ng mga tao, grabe naman ito. Siya ang, ang pinasakay niya, yung alipin niya, yung anak niya, hindi siya sumakay. Pang-apat na beses ay sumakay silang dalawa. At ang sabi naman ng mga tao, grabe naman ito, sumakay silang dalawa. Wala silang awa sa tinatawag na kamil, uh, yung tinatawag na kabayo nila. So dito makikita natin, yung, yung kwento dito, ang uh, mga tao, pag inisip mo, ay yung inisip ng mga tao, wala siyang katapusan. Walang katapusan ang bagay na ito. Dahil anuman ang gawin mo, gaano ka man kagaling, gaano ka man katalino, gaano man tulungan ng mga tao, meron at meron at meron pa rin magsasabi sa iyo ng masama at hindi maganda. Kahit ang propeta nga, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinakamabuti, pinakamainam, lahat ng katangian na meron sa kanya. Subhanallah. Noong siya ay sabihin niya na ako ay propeta sa inyo, Ah, bago niya sabihin 'yon, ako ba, kayo ba ang nagtitiwala sa akin? Sinabi nila wala kami nakitang kasinungalingan sa iyo. Pero nung sabihin niya na ako ay propeta, Allahu Akbar. Napakadakilang tao, napaka buting tao, lahat lahat meron siyang katangian na mabuti. Pero hindi pa rin sinabi pa rin yung mga tao na hindi hindi yung hindi sumunod sa kanya na siya ay sinungaling, siya ay masamang anuman mga sinasabi na hindi magaganda. So tayo paano pa kaya tayo? Nandami natin pagkukulang. Siguradong hindi hindi talaga na uh, magiging uh, tinatawag na yung yung pagpuri sa atin ng mga tao Pag yan ang inano natin yung pagpuri ng mga tao sa atin anong sisipin ng mga tao Kapag ang isinaw, yung, yung buhay ng tao ay punong-puno ng ganyan, yung iniisip lang, anong sasabihin kayo ng mga tao sa akin? Wallahi, hindi, hindi magiging makontento ang, uh, magiging sa ang mga tao. At ganoon din sa sarili ng isang tao, kapag ginawa niya ito sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, iniisip niya yung mga, iniisipin ng mga tao. Wallahi ladim, hindi magiging makontento ang tao. Kaya nga, ang isa sa mga nabanggit natin na gamot ay, uh, gawin mo masaya ang pamumuhay mo at maging makontento ka sa sarili mo. Huwag yung iniisip mo yung makontento ang mga tao sa'yo. Hindi, hindi. Kahit na ikaw ay tinatawag na anong meron ka sa'yong pa hindi, hindi maging makontento ang, ta ang, mga tao sa'yo lahat. Maaring ang iba, pero ang iba, hindi. So, yan ang ano, maging makontento ka sa sarili mo para maging masaya ka. At huwag mong isipin ang isipin ng mga tao bagkus maging makontento ka sa sarili mo, maging masaya ka, at palagi at palagi at palagi na gawin mo ang kinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag ikaw ay gumawa at nalugod sa iyo ng Allah at minahal ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Anghel Jibril na sa Anghel Jibril, uh, itong taong ito ay nalugod ako sa kanya, minamahal ko siya, kaya, sa, kaya sasabihin ng, ni Anghel Jibril sa lahat, sa langit, sa mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang Allah ay nalulugod at minamahal ni ang taong ito kaya mahalin niya siya. At lahat ng mga anghel ay mamahalin niya. Malulugod sila dun sa tao na yon at ganun din ang mga tao ay malulugod at magmamahal sa kanya. So kapag inisip natin ay ang tinatawag na ang isipin ng mga tao, wala pong katapusan yan. Wala pong katapusan yan. Kaya isipin mo, maging masaya ka sa sarili mo, magkontento ka sa sarili mo, isipin mo ang mga bagay na ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala pang-anim at pang-a, pang-anim, bago pang huli, meron pang pito pa. Ito ang pinaka-delikado. Bakit tayo hindi makontento? Ang tao, kapag meron siyang pagkaingit, eh, hindi siya magiging makontento. Napaka-delikado ito. Dahil si Kabil at saka si Habil, ang anak ni propeta Adam alayhis salam. Si Adam ay meron siyang mga anak at alternate ang kanilang ang, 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 ang pag-asawa Ah, yung panganay, panganay asawahin niya yung, uh, yung itong panganay, asawahin ni yung ah, uh, tinatawag mas bunso at yung bunso ay mas asawahin niya yung tinatawag na panganay. So alternate yung kanilang uh, pagpapakasal sa kanyang anak. Si Kabil, itong anak niya na si Kabil ay ang ang mapapakasalan niya ay hindi niya gusto. Kung baga sa ano, hindi siya nakontento kasi doon sa binigay. Hindi yung hindi niya gusto. Hindi siya naging nakontento. Pero ito yung rules na binigay sa kanila ng tatay nila na si Adam alay sila mula kay Allah subhanahu wa ta'ala para dumami ang mga tao. Dito, hindi nakontento itong si tinatawag na Kabil. Bakit? Dahil sa nainggit siya sa kanyang kapatid na si Habil na ang mapapangasawa niya ay mas ma maganda o mas uh, mabuti. Allahu alam. Bakit? Dahil hindi siya naging nakontento, ito ay nagdala ng tinatawag na galing sa pagkaingit niya. Kaya nung ginawa niya, si Kabil ay pinatay niya si Habil. Si Kabil, pinatay niya si Habil. So magkapatid, pinatay ang kanyang kapatid. So dito makikita natin na ang pagkaingit, isa ito sa dahilan na hindi makontento ang tao. Kaya, maging makontento tayo sa binigay sa atin ng Allah subhanahu. Yun ang gamot niya. Kaya makikita mo ang isang tao, kapag meron siyang pagkaingit, kahit anong meron siya, hindi niya makita hindi siya makontento. Kasi nakikita lang niya, ingit siya doon sa tinatawag na kapitbahay niya, kamag-anak niya, kapatid niya, kapit, ano, sino mang mga tao. Dahil doon sa ingit na meron siya itong delikadong sakit ito, ay anumang gaano siya kayaman, ano meron siya, ano meron siya, ano meron sa mga anak niya, ano meron sa asawa niya, ano meron siya nakabutihan, hindi niya ito nakikita, Naka, nakabulag yung mata niya. Ang nakikita lang niya, ay yung, oh, tinamu, oh, tinamo oh, subhanallah, ingit. Kaya napaka-delikado to Kaya ang tao hindi makontento kapag mayroong pagkaingit. Kaya bilang parusa sa kanya, dito pa lang sa mundo may parusa na. Hindi siya masaya. Hindi siya masaya. Bakit? Kaya makikita mo parang paninirapuri palagi ang nasa kanyang dila. Pag nag-usap kayo, Puro na lang kapintasan yung kapitbahay, yung kamag-anak, yung kapatid, yung kapintasan ng palagi na sa dila niya. Bakit? Naingit siya. Hindi siya makontento sa kanyang tinataong na pamumuhay. Hindi siya makontento sa kanyang anak. Hindi niya makontento sa kanyang asawa. Sa anumang meron siya. Kahit na meron siyang maganda pamumuhay. Pero parusa sa kanya dahil siya ay ingitero, ingitera, siya ay pinarusahan sa Allah. Kaya sakit ng ulo niya ang kanyang kapitbahay. Meron siyang kayamanan. Meron siyang, ano meron siya? Marami siya meron sa kanyang pamumuhay. Pero hindi niya ito makita. Hindi masaya ang kanyang pamumuhay at sakit ng ulo niya yung kapitbahay niya, subhanallah. Kaya dapat ay gamutin natin ito. Isa sa mga nabagit ng ating mga ulama ay maging makonteto tayo sa binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din kapag naramdaman natin na tayo ay masaya, kapag nasira ang, ang, ang kayamanan ng ating kamag-anak, ating kapitbahay, meron tayong pag-aingit Kaya ang dapat ay gamutin natin ito na tayo ay manalangin nang kabutihan sa ating kamag-anak, sa ating kaibigan, sa ating mga na tinatawag na kapatid o sino man. Kapag naramdaman natin ito, manalangin tayo ng kabutihan sa kanila at tayo ay mag maging makontento sa anumang binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At palagi nating alalahanin na anuman ang pinirmahan natin, anuman ang meron tayo dito sa mundo ay hindi makukuha ng ibang tao o ibang nilika kung ito ay sa atin. Yan ay tinatawag na paniniwala sa kader paniniwala sa tadha, tinadhana sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din na nating isipin na sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sa hadith ni Abu Dawud, Iyakum wal hasad, fa inal hasada yakulul hasanat. Subhanallah, mag-ingat kayo, iwasan niyo ang pagkaingit dahil ang pagkaingit ay kinakain niya ang kabutihan natin. Kinakain niya ang kabutihan natin, sinusunog niya ang kabutihan natin, nawawala ang kabutihan natin, subhanallah. So dito, dapat mag-ingat tayo sa ganitong bagay at palaging uh, isipin natin na wala walang pwedeng kumuha sa anumang biyaya sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala kapag ito ay itinadhana sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala. Bilang panghuli ay yung tinatawag na uh yung pagkagusto sa makamundong bagay at pag-iwan sa kabilang buhay. Kapag ang isang tao ay puro na lang makamundong bagay ang sa kanya nakalimutan niya ang kabilang buhay, ito ang nagiging dahilan na hindi siya makontento. Bakit? Dahil ang tao, natural yan na gusto natin ng mas maraming kayamanan. Gusto natin ng mas maraming uh, asawa, maraming mga anak, maraming tinatawag na kayamanan. No, natural yan sa tao. Pero palagi nating alalahanin. Na itong makamundong bagay na ito Ano mang pamumuhay natin dito sa mundo Yung makamundong bagay na ito Ay huwag natin kalimutan ang kabilang buhay Dito pansamantala lang tayo dito sa mundo Ngunit ang buhay na walang hanggan Na doon tayo mananatili Ay ang kabilang buhay Kaya huwag natin ipagpapalit Ang uh, kabilang buhay natin Na ito ang buhay na walang hanggan Kung ipagpalit natin sa ating makamundong bagay Dahil ang iba Kapag nakalimutan mo ang tinatawag na uh, maka, uh, kabilang buhay at puro nasa isip ng tao ay magparami ng kayamanan ay minsan nakakalimutan yung tinatawag na saan mo kinuha ang kayamanan mo at saan mo iginugulang kayamanan mo. Uh, isa sa mga nabanggit na kwento, uh, isang lalaki ang na, nag, nagbibenta ng ng mga damit. Meron siyang lalaki na gustong bumili at sinabi niya na uh, magkano ito? At sinabi ng lalaki na ito ay ganito yung presyo niya at siya ay sumusumpa kay Allah. Ito ay maganda, ito ay ganito, ito ay ganito. Lahat pinupuri niya yung paninda na sinabi nung bibili na nakikita ko naman na taliwas sa kanya sinasabi. Bakit kaya ito? Kaya sabi niya ayaw kong bumili doon, hindi siya bumili doon, iba yung binilihan niya. Mga ilang pan, ilang ilang tao ng ang ano uh, panahon ang lumipas ay dumaan ulit ang lalaki doon. At ngayon, ni niyo yung lalaki na nagsasabi na itong paninda na ito ay ganito, at presyo niya ganito, at ang kanyang katangin ay ganito. So, sabi ng lalaki, ano ang nabago sa taong ito? Noong unang nakilala ko siya ay nagsisinungaling siya. Siya ay sumusumpa kay Allah sa mga kasinungalingan. Pero ngayon ay naging mabuti yung kanyang pag-ugali sa kanyang pagbebenta. Tinanong niya, di ba ikaw si Fulan, yung dating nakausap ko nito, anong nangyari? Dati kasi ganito yung sitwasyon mo. Ikaw nagsisinungaling, alam ko yun. Pero ngayon, bakit nabago? Alam niyo ba kung anong sinabi ng lalaki na yon? Sabi niya, meron akong asawa. Yung asawa ko na yun ay hindi siya makontento. Hindi siya makontento sa anumang dala ko pagdating ko sa bahay. Ang sabi niya, kulang ito, ano bang ginagawa mo? Ano, Kula. Hindi siya makontento doon. Gusto niya ng marami, gusto niya ng ano. So sabi ng asawa, dahil doon ay lahat ng gagawin ko, lahat haram gagawin ko para makahanap ng hanap buhay. Oh, yung tinatawag na mas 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 marami. Ngayon, sabi niya, subhanallah, tinulungan ako ng Allah namatay ang na yung asawa ko. At meron na akong naging asawa. At bago ako lalabas sa bahay, ang sabi niya sa akin, Ya um, Ya Abu Fulan, o tatay ni Fulan, yung tatay ng uh, ano anak nila. Sabi niya, matakot ka kay Allah subhanahu wa taala at wag mo kaming pakainin ng haram. Allahu Akbar. So ang babae, Napakalaki ng ano niyan, epekto ng ng ano niyan sa pananampalataya o pagiging mabuti ng kaniyang asawa. Sabi niya ay matakot ka sa Allah at wag kang wag mo kaming pakainin ng haram. Kaya ngayon kahit anong maiuwi ko, alhamdulillah basta ito ay halal. Sa panahon natin ngayon, bakit? Dahil sa pag-ano na makamundong bagay, si lalaki si babae dumarating na sahot niya 10,000, dumating siya 50,000 ang pera niya sa amo kinuha. Hindi nagtatanong sa amo kinuha, basta merong dumating na kayamanan. Yan ay dapat ano na mag-asawa. Na yung tinatawag na makamundo kapag ano sa atin, nag-ano sa, sa, puso natin yung makamundong bagay, subhanallah. Kahit haram na gawain, kahit haram, kukuha ng tinatawag na suhol, ha? Nakita niya na asawa niya ay kumukuha ng suhol, wala siyang wala siyang kinasabi. Bakit? Gusto niya na makamundong bagay kahit haram nagawain gawain. Suhol, ha? Saan suhol sa opisina, suhol doon, suhol doon. Haram. Ganun din yung tinatawag na Uh, kahit na alam niya ay ang mga ang, ang ang, asawa niya ay nagbebenta ng mga mga alam niya na hindi ito original pero sinasabi niya na original. Yung mga nagre-repair ng cellphone, nagre-repair ng mga sasakyan na kahit sira lang niya ay ganito, pinaparami ang sira. Alam niya na haram yung ginagawa ng asawa niya pero wala, makamundong bagay. Yan ang nagiging dahilan kapag nabuksan sa atin ang makamundong bagay, nakalimutan natin ang kabilang buhay, yan ang isa sa naging dahilan na hindi tayo makontento. Hindi makontento ang tao. Gusto niya ng marami, ng marami, ng marami. Normalihan. Pero ang ano natin doon ay alalahanin natin ang kabilang buhay. Itong muntong ito ay makukuha lang natin dito ay yung mga iginugol natin na para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sa kabilang buhay, ito ay walang katapusan. Kapag parusa, parusa. Kapag paraiso, paraiso. Kaya darapat na ito yung dapat na bigyan natin ng pansin. Kapag ang tao hindi makontento, sa kanyang tinatawag na makamundong bagay, nabuksan sa kanya makamundong bagay, nawawala sa kanya yung pagiging makuntento niya. Kaya isa sa mga dahilan na mga gamot na maibibigay natin na sinabi sa hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ng ang ibang mga ulama na ito ay maaring mahinang hadith uh, warda bima kasama takun nas. Maging makuntento ka sa binigay sa ng Allah at magiging mayaman ka na tao. Dahil nakikita mo yung biyaya sayo ng Allah Subhanahu wa Taala. Pero kapag hindi ka tinatawag ng makontento, Allahul mustahan Walang kayamanan na meron sa iyo dahil may mas mainam pa sa iyo. Kaya dapat iwasan niya. Uh, sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam bilang panghuli na payo natin sa ating mga sarili, sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim na sinabi na, yatbaul mayitu thalath. Sabi ng propeta ay kapag namatay ang isang tao, ay susundan siya, ibig sabihin ay sasama sa kanya ang tatlong bagay na ito. Lahat tayo ay mamamatay, kulo nafsin dhaikatul maut. Kulu nafsin dhaikatul maut. Lahat ng buhay ay makakatikim ng kamatayan. Magkakaiba lang tayo, maaaring ako mauna, kayo mauna o sila mauna, di natin alam. Pero lahat tayo ay babawian ng buhay. Yan ay siguradong sigurado. At pag tayo ay namatay, ay susunod sa atin ang tatlong ito. Ahluhu, pamilya mo, mga kamag-aasawa mo, kapatid mo, nanay mo, tatay mo, ah, mga kamag-anak mo, kaibigan mo, susunod yan. Ihahatid ka nila. Wa'amaluhu at yung gawain mo. Ito yung mga gawain mo. At pangatlo, wamaluhu Wa yung kayamanan mo. Yung sasakyan mo, ah, yung tinatawag na ano, hatid ka. Yung iba pa nga, yung kayamanan, wala maghatid sa yun ng ano. Kasi yung ano lang, yung puting damit lang, yung puting damit lang ang sa atin, kasama natin doon, na binilisan mula sa kayamanan mo. Kung dito ka pa sa Saudi, libre yun. Ah, libre yun kasi galing yun sa tinatawag na government. So sa atin sa Pilipinas, maaaring bilipan sa kayamanan mo. Yun lang ang masa, ma, masasama sa libingan natin. Okay, so dito sinabi sa hadith, fire ul-ithnan, wayab kawahid. At babalik yung dalawa at may iwan yung isa. Sino yung aalis? Sabi ng propeta, wayerji ahluhu wa maluhu. Ibabalik yung pamilya mo. Walang magtatagal doon ng ilang oras. Siguro, ano lang, sa 30 minutes, isang oras lang, tatayo ng asawa mo, o yung anak mo, o yung kamag-anak mo, o sino man. Ha? Ilang-ilang minuto lang. Isang oras, pinakamatagal na. Ang ano, babantayan ng pupunta doon, mananalangin yung anak mo, o yung pamilya mo. Iiwan ka rin. Pangalawa, sabi niya, yung kayamanan. Yung kayamanan, sasakyan mo, ano sino man na ano, ginamit sa pagpunta mo doon, wala. Walang ililibing doon na kayamanan mo. Yung mga mga alahas, so ano man meron ka doon, wala, walang walang makakasama doon. Wayab ka amaluhu at matitira sa atin yung gawain natin na mabuti. Yung iginugol natin na para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, yun ang matitira doon. At lahat yung kayamanan mo, yung tinatawag na mga anak mo, yung kayamanan mo, paghahatian ng mga anak mo, ng asawa mo, ng mga kamag-anak mo. Ngayon, kung wala tayong iginugol kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tayong uh, iginugol para kay na bubuhay tayo. Wala tayong makakasama doon maliban sa ibang mga gawain natin. Kaya narapat lamang na pakitunguhan natin ang mundong ito na parang tayo ay dumaan lang dito. At meron tayong tinatawag na pupuntahan. Kung fit dunya ka an nakagarib sabil. Sabi ng propeta, ay gawin mo para natili mo dito sa mundo na para kang dumaan sa isang lugar na ikaw ay aalis din. Saan kayo pupunta? Yun ang kabilang buhay. Yun ang buhay na walang hanggan. Doon tayo mananatili. Dapat yun ang paghandaan natin. Itong mundong ito, mabubuhay tayo dito, pero, wag puro makamundong bagay lamang. Dahil kapag ang isang bagay ay puro na lang ang naisip niya sa kanyang puso at isipan ay makamundong bagay, ay hindi siya maku maging makuntay. Hindi siya mapupuno. Kaya magkita mo, tila mo, maraming mayaman. Sa Marawi, nung dumating yung tinatawag na uh, haram na gawa, ginawa itong si iba uh, to, koko, yung tinatawag na riba. Maraming mayaman pero bakit? Subhanallah, hindi makontento sa kanyang yaman, hanggang binigay lahat ang kanyang kayamanan. Dahil hindi makontento gusto ng tao, ng kayamanan, ng sobrang kayamanan. Kaya, maki makontento tayo sa binigay sa atin ng Allah at sikapin natin na maging halal ang ating pamumuhay at ganun din na uh, Magiba tayo kaya na nabanggit sa hadith sa anumang binigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So sana po itong mga nabanggit natin na mga payo na payo natin sa ating mga sarili ay isa buhay natin yung pagiging makontento at yung iwasan yung pagkaingit. Ganun din, huwag tayong magfo-focus lamang sa mga pagkakamali. Uh, Ganon din yung nating isipin ang isipin ng mga tao kundi ang isipin ng Allah subhanahu wa ta'ala at kalimutan natin wag natin buhay sa ating mga sarili ang mga masasakit na mga nakaraan at uh wag tayong maghambing sa mas mataas sa atin kung sa pananampalataya wala tayong problema doon dahil kailangan natin ng, ng uh, malaman yung mga pagkakamali natin at uh, para matulungan natin ng ating mga sarili na magbalik-loob kay Allah at tayo ay sumamba kay Allah subhanahu wa taala na mas marami uh, sana po ito pa yung pangalawang episode natin pangalawang episode natin at insya Allah, nga po natin yung pangatlo hanggang matapos natin uh, na yung mga mga payo natin sa ating sarili na uh, mga bagay upang maging mabiyaya, maging masaya ang ating mga tahanan. At sa lahat po ng mga bumati sa inyo, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uh, sana po ay biyayan kayo ng Allah Subhanahu wa Taala ng maraming kabutihan at maraming kaalaman at ito ay maisabuhay natin lahat. At ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo. Sa sinumang may mga katanungan, pwede po kayong mag sa atin uh, sa ating inbox diretso dahil minsan hindi natin makita yung mga comment Kopoli ay nagpapasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.